So what is up guys, Sad Moto here. Welcome to another episode. So today I'm on my way to Paseo Rizal. Hindi na pumakyat pag ganitong matao. Siyempre kahit anong chill mo, parang nandyan yung mga yung mga naghahabol ng oras. Holy shots, bakit ganito? Bakit ganito mga sir? Traffic. Ang iniisip ko dalawa lang, either may aksidente or second may checkpoint. Kasi weekend ngayon Oh my god, hinarangan pa tayo ni kuya. Oh, gets ko na. Hindi siya about the checkpoint and other stuff. It's about the drainage. Inaayos nila yung drainage. So yesterday I was trying to make a bike review about the CB650R based on my experience for the past 10,000 kilometers na ginugol ko for this bike. And hirap na hirap ako kahapon kasi nadidistract ako. Flashback. So yun na nga, for a couple of daming distractions, hindi ako makapagsalita. Kaya bilib talaga ako doon sa mga nagpa-vlog na ando pa rin sila sa nakakompose pa rin nila yung sarili nila while vlogging, while driving, sasalita sila. Kaya ako hindi ko na kaya parang pag ganun ba yung tipong pinaghahalo-halo mo na. Pero yun na nga, nagustuhan ko. Gulo! Ang hirap talaga. Kaya bilib talaga ako doon sa mga nagpo-vlog na Para kasi pag nagmamotor ka dapat yung utak mo naka-focus talaga doon sa daan, pati yung sa kung anong pwedeng mangyari. Kasi isang mali lang talaga, sobrang pwedeng nasa hospital ka mamaya diba? So ayun, pagpasensya nyo na ako kung medyo ganun yung yung feeling. Wala na ako nasabi, putik. So yun nga, if I were to choose, or if I were to be hirap mag-vlog. So ganitong nakafocus ka talaga sa daan. Parang gusto mo isipin yung gusto mong sabihin, pero pag nagkamali kasi ako dito, temp lang tayo. Kaya idol ko talaga yung mga nagbo-vlog ng nakakapagkwento pa sila. Hirap for the views. Paano nyo i-view to kung wala akong masabi, di ba? End of flashback. Didistract ako kapag nagmamotor ako tapos wala akong guide kung ano yung mga sasabihin ko. So right now, inayos ko yung list ko on what I like and hate about this bike for the past 10,000 kilometers na nire-ride ko siya. So I think the first one would be the sound. Alam naman natin na any inline 4 engine, pag nalagyan ng customized pipe,
pag napalitan niya ng pipe, talagang lalabas yung ano niya, yung tunog niya. Which is, yun talaga yung ano, naging parang selling point para sa akin for this product or for this bike. I was really into the Duke 390. Ang ganda, gandang-ganda ako dun sa forma niya. Stuck na naman ako. Biglang may dumaan sa akin na 4-cylinder na ano, na Ninja. That's when I knew na parang, oh shit, gusto ko ng ganang tunog. So parang naghanap-hanap ako, nag-research ako. Ang motor ko pala nun is yung LX150 from Vespa. I was really searching na pag nagkaroon ng ganong 150cc, mga kahit 150cc lang, small bike na naka 4-cylinder, yun ang talaga pipiliin ko. Wala nang iba. So nagtingin-tingin ako, then nakita ko na it's not possible kasi the only way you can get this kind of sound is by having an inline 4-cylinder o kaya yung mga inline 3-cylinder tulad ng mga MT-09, XSR. Kahit pa paano, the 3-cylinder would give you the sound na gusto mo. I mean, yung ganitong sound, parang Japanese, tunog Japanese kung tawagin nila. I think the next one is the riding position. Gusto ko siya kasi napansin ko on long rides, di naman ako masyado napapagod. Kasi it's a semi upright and it's a semi sport riding position. Daming tao ngayon ah. Woo! I hate it. It's Saturday. So I think the next one would be the torque and speed. Pansin ko kay CB650, nandun yung power niya pero hindi ka niya itatapon or hindi ka niya iwawasiwas kung sakali man na bigayin mo yung throttle. Kumbaga, madali ko siya natutunan, and yung mga time na gusto kong magmabilis, komportable siya gamitin. Hindi siya yung tipong pag piniga mo na talaga yung throttle, parang may hirapan ka sa kanya kasi nga baguhan ka lang. So if you're a beginner and you'd like to start with a big bike, CB650 is something you may want to consider. Nakakabingi yung tambucho niya. Hindi ako mapag-concentrate.
I think the next one would be the the stock tires. Sobrang okay din naman siya. So I think the next one would be the stock tires. So napapansin nyo naman, this is the stock tires doing its job. I think the next one would be the stock tires. Napansin ko using the stock tires, dami na ata dito eh. I think this is it. I think ito na yun. So I think the next one would be the stock tires. So for this part of the video, ikakat ko na lang yung original audio kasi nga medyo mali tayo ng place na tinambayan to continue the bike review. Medyo maingay dito sa lugar na to kasi nga madaming motor na dumadaan. So to start with the next one, it's the stock tires. So maganda yung stock tires na kasama pag binili mo si CB650. I'm not really sure with the brand, pero yung tatak niya is bestseller. Pero ayun nga, bago lang ako dito sa pagmumotor, so bestseller brand, hindi ko talaga alam kung ano na yung reputasyon niya pagdating sa bike industry. Pero
it's a good thing na yung stock tires niya is makapit pagdating sa cornering. Wala akong problema. Yun din yung naririnig ko sa iba, stock tires pa lang makapit na. So if ever man na magpapalit ka, gusto mo pang i-explore yung other capabilities ng bike. Pero as a stock tire, 2 thumbs up na agad siya para sa akin. The next one would be the engine temperature. So nakatry na rin ako ng ibang bike and surprisingly mga 10 kilometers pa lang sobrang init na nung iba. Pero kay CB650, it's a liquid cooling system. So great job kasi may sensors yan. And kapag na-hit niya na yung certain temperature, nag-turn on na yung fans niya para gumana yung cooling system. And good job kasi pag naglo-long ride kami tapos kinukumpara ko yung init ng motor ko sa init ng motor ng iba, yung motor ko normal lang yung init niya, hindi siya yung OA tulad ng ibang brand. So that's another thumbs up for the engine temperature. So the next one is the braking system. So sa tinagal-tagal kong ginagamit si CB650, medyo madaming beses ko na rin na-try yung tipong biglaan ako magbe-brake para hindi ako tumama sa nasa harap ko. And for those times, medyo nakita ko na reliable talaga yung braking system niya. And wala akong masabi kasi this is an ABS and na-try ko na rin once na gumana yung ABS and I'm happy kasi instead na aksidente ako, di ba? Medyo gumagana yung braking system niya and that's good thing. Another one is the traction control. Yes, meron siyang traction control and na-try ko na rin siya once sa Baler. Medyo umuulan. Dun sa twisties, parang trinay kong overtake sa isang tricycle. And madulas talaga yung daan. So, nung trinay ko ng overtake, medyo umikot yung rear tire niya. Pero thankfully, dahil may traction control, minodulate niya yung ikot nung gulong ko and pinantay niya yung ikot nung harap and nung likod. So instead na tumumba yung bike, nagain ko yung pag straight ng bike and hindi ako tumumba. Malaking bagay yun kasi Baler pa lang yun. So malayo pa siya sa Manila. So kung sakaling na-aksidente ako doon or tumumba ako doon, then may nasira din sa motor, sobrang abala nun. As in. So thumbs up para dun sa traction control. Malaking bagay yun. So if you're really looking for a big bike, then may traction control. Actually, marami naman ng brands na meron nun. And marami ng model. Actually, yun na yung trending ngayon. ABS plus yung traction control. So it's a must talaga. So if you're really looking for functionalities na katulad nun, si CB650 meron nun. And next one is the seat height. I think the seat height is designed for Asian countries. Kasi nga, alam naman natin sa Asia, medyo hindi pinagpala yung mga tao with the height. I'm just 5'3". So, medyo pag nakasakay ako kay CB, then nasa traffic, talagang tiptoe ako. And hindi ko naman sasabing hirap ako for that. Kasi nga, simula pa lang na piliin ko siya or simula pa lang na bilhin ko siya, alam ko na kagad na ganun yung magiging scenario. And kahit naman nung naka-Vespa pa lang ako, pag nasa traffic or kailangan ko ibabayin pa ako, nakatiptoe talaga ako. So, nasanay na rin siguro. So, natry ko na rin kasi XSR 900 and nakatiptoe ako kapag sinasakyan ko siya.
And okay lang naman, abot ko naman siya. Ang problema, parang anytime soon, pwede akong pulikatin. So, pag pinilikat ako, parang doon na yung time na ma-aksidente or matutumba yung bike. So, pero alam ko na bababaan naman yun. So, dito sa CB650, medyo ayoko na siyang pababaan kasi nga, yun yung stock niya, yun yung tinding niya. Ayoko nang alisin sa kanya. So, if ever man siguro in the future, parang pagod na ako mag-tiptoe. So, I think, i-consider ko rin yung mag-adjust ng shocks para bumaba siya. And ma-meet niya yung height na parang komportable ako. So, I think the last one na nagustuhan ko talaga kay CB650R is yung pinaka nagustuhan ko sa kanya is that for the past 10,000 kilometers na ginagamit ko siya, wala pa talaga akong nakitang major na problema within the bike. So, as in, it's thumbs up for the Honda. Ibig sabihin, maganda talaga yung gawa nila. As a first time big bike owner, medyo malaking bagay yun sa akin kasi, syempre, nakikita ko yung value na binayaran ko for the bike. So, let's move on to the things that I hate with this CB650R. So, hindi naman puro mga kagustuhan ko lang yung i-feature ko dito. Siyempre, kung ano rin yung mga para sa akin, ayaw ko within the bike. So, pinapakita ko ngayon, this is the tubes coming from the parts wherein pwedeng magkaroon ng leak yung motor. So, nung binibili ko pa lang siya, yung mekaniko, sabi niya sa akin, ganyan talaga yung design niya, nakalabas talaga. So, medyo napangitan lang ako kasi nga, yes, I know it's naked, pero kahit papaano sana nakakonceal dun sa loob or sa pinakababa para hindi naman masyadong labas yung tubes niya. Pero, other than that, okay naman siguro. Wala naman akong problema dyan. Yung tubes na to, dito lumalabas yung mga liquids na, halimbawa, umapaw yung gas tank. So, dito siya pupunta. So, other than that, kapag nagka-car wash ka, dyan rin lumalabas yung tubig na yan. So, I think the next thing na ayoko dito sa bike na to is yung passenger riding position. So, for the riding position nung rider, medyo okay lang kasi medyo upright and sporty position siya. So, relax lang. Pero in terms of passenger riding position, if you think gagamitin niyo siya for adventure and meron kayong asawa or meron kayong girlfriend na gustong dalhin on a long ride, medyo I won't really recommend the CB650R kasi na-try ko nang umangkas and na-try ko na rin mag-angkas dito. Medyo sub-sub talaga yung yung passenger. So, in terms like magbe-brake ka or aarangkada ka, medyo pagod yung rider talaga kasi pag magbe-brake ka, susub-sub sa'yo yung passenger and masasalo mo lahat yung weight niya. So, same thing with acceleration. Pag nag-accelerate ka, magkakaroon ng konting hila yung passenger and syempre, kukontrahin mo rin yun. So, pagdating nyo dun sa destination, kung malayo man yung pupuntahan nyo, for sure, malaking pagod yun para dun sa rider. So, hindi talaga relax. Syempre, kapag sa passenger mo, medyo nakasubsob yung riding position, medyo nandun rin yung part na mangangalay ka rin eh. So, I won't really recommend if ganun yung magiging purpose nyo. Meron kayong asawa or meron kayong girlfriend na gusto niyang cast for a long ride. Talagang mahirap. The next one is the stock horn. So, surprisingly, nung bago pa lang siya, medyo mas kailangan kong gamitin yung stock horn niya. Kasi nga, kapag nag-speed ako or medyo city driving, hindi talaga rinig pa yung stock exhaust niya. So, ngayon, since naka-customized pipe na ako, hindi ko na gaano nagagamit yung horn kasi kahit pa paano rinig ka naman na yung mga nasa paligid mo. And yung stock horn niya medyo dun lang ako na surprise kasi medyo mahina siya for a big bike. Pero
Hindi ko naman siya ginagamit masyado, so it really don't bother me at all. If something meron mang mai-improve with the CB650R, I think it would be the stock horn. So I think yun lang yung mga nagustuhan ko and yung mga ayaw ko with the CB650R. So I guess kung meron mang dadagdag doon, I will make a part 2 of it. Pero so far, that's all I think na pinaka-valuable at this time. And kung tingin nyo may na-miss out ako na gusto nyo malaman for the CB650R, just leave a comment below and I'll try to answer it. I think that's all, and thank you for watching. If you think you like the videos or you're interested with the videos that I'm making, please hit the subscribe button and like this video. Thanks, and see you at the next episode. Isa sa mga nahihirapan ako is halimbawa biglang arangkada nung motor, parang mahulog talaga ako sa likod.